Gipasusi na sa Cebu City Police Office ang nag-viral nga video sa duha ka babaeng pasahero nga nagdinapatay sulod sa jeep di pasaheroan nga ilang gisakyan. Mabati usab ang tingog sa usa ka babae nga nibadlong sa duha ka mga tiguang nga nag-away. Alam naman natin dito sa Cebu City na lahat ng mga nagkakaroon dito, nagkakaroon ng rumble or nagkakaroon ng gulo. Lahat ng mga involved sa gulo na yon ay hindi namin pinapapalagpas. Kahit na nagkakaroon na kayo ng reconciliation sa isa't isa, ayaw nyo na mag-file ng kaso, pero ang ginagawa namin, yung police mismo mag-file ng kaso sa inyo at kakasuhan kayo ng alarm and scandal. Nakaabot na sa atensyon sa Cebu City Police Office ang insidente busa ni Mando si Police Colonel Ireneo Dalogdog sa iyang mga sakop nga susihon kini tungod kinahitabo kini sa publikong dapit ug nakamugna og iskandalo posibleng matubang og kasong alarm and scandal ang mga nalambigit.